Hello YouTube, ang papakita ko sa inyo ngayon itong Smabat M2 Pro. So yan, disclaimer lang, ito ay pinadala sa akin ng Bang Store. So kung gusto niyo umorder ng Smabat M2 Pro, ipoprovide ko yung link sa baba. Yun. Doon kayo bumili kasi sila padala nito. Alangan mo sa iba kayo bumili. Diba? So ayan, unbox na natin yung Smabat M2 Pro. So ito, unbox na natin. Ito, gamit ko yung Midas Scissor ni JP Petesa. So ayan. Yung box niya yan. Ano ba? Wala namang gano'ng nakalagay. Smabat lang. Tapos sa may baba nakalagay dito. Ano ba to? Coiling up space acoustic. Then yung ano lang niya, yung specs. M2 Pro module. Then specs niya 40 ohms. Tara, buksan na natin. Kanina lang to dumating eh. Hindi ko naka-work from home pa ako. Hindi ko pa mabuksan. Tsaka maingay pag umaga, may nanonood ng TV. So ayan. Paano ba ito buksan? Nako, nangangain ng tanga. Lang yan. Yun. So ayan, yung nasa unahan, manual. General description, module. So ganun siya, yung M2 Pro, shell, tapos, ano ba to? Tuning module, then, hindi pala kita. Then itong driver. Ganun siya sinusuot. Okay. 15.5. Tama ba to? Baka 15.4. Uy, ba't blue? Saan yung cable? Okay yung cable niya. Ano to? Parang ano to SPC. Lambot Ay, ang cute, ang liit. Para siyang yung itsura niya parang yung malalaking cable pero maliit lang. Ay, yung sa 3.5mm jack. Liit lang. So, ayan siya. Ayan, yung cable niya. Ganda yung cable na kasama. Pangyayamanin. Tapos, what is this? Ay, matanggal Ba't tayo matanggal? Yun. Ay, hindi na yung driver agad. Nakalagay na. Tapos ito. Ang laman na ito. Ito, ganun. Dapat nakataas yung arrow, parang baliktad daw. Okay. Ito yung mga tuning module. Yun yung kasama. Dalawa lang. Siguro yung isa nakakabit. Tapos sa clip, parang pang ano ng SIM card. Ayan. Yun lang, hindi natatanggal Oh, 'yung sirain . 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 'Yung sirain
lang ito sukan to. Okay. So, ang laman niya sa loob foam. Then, yung parang sponge na silicone na ata ito. Laksan nga natin yung ilaw parang labo. Normal foam. Yung foam niya dalawa lang. Yan, dalawa lang. Pero yung foam niya, ayan, foam lang. Normal na foam. Tapos ito, hindi ko lang para saan ito yan. Kakabit sa harap, ganun. Silicone din. Para saan to? Ano mangyayari pag nilagay yan? Walang nakalagay. Packaging list. Okay. So ayan, walang nakalagay kung ano yun. Tapos may driver siya, natatanggal daw to. Paano ba to? Napakabila. Hirap ng gawin ah. Okay yun. So, ganun siya. Ano? Tayo niya mag-focus. Ayan, baka mas okay ito mag-focus. Ayan. So, all metal siya. Tapos, parang normal siya na 3.5mm driver. Tama ba? Tapos, meron lang siyang bakal na ano, nakakabit. Okay. Mas maganda sana kung magpo-provide sila ng separate na ito. Itong bakal na to. Sa pagkakabitan ng driver. Para pwede ako magkabit ng ibang driver din. Tapos saka ko dito ilalagay. So ayan yung... Paano ba to? Try nga natin palitan. Tama ba ginagawa ko? Diba? Okay, yun yung log niya. Yung log niya MMCX lang. Tapos wire. Tapos yung vent niya dito sa may gilid. Okay. So ano to? Paano siya makaka-apekto sa tulong? Okay, parang sa IEM, ayun no. Parang sa IEM yung ano niya, yung filter niya, ayun no. Balik na natin to. Paano nga ba ito? Nakaganito. Nakaganito. Mga ganito ata. Pero hindi siya fully modular. Napapalitan mo yung driver. Tapos ang maganda dun, parang yung driver imbis na tatanggalin mo ng
Naka-thread siya, medyo social. May napapalitan siya ng foam sa likod. Pero ito may foam na din ata itong existing eh. Parang parang kanila talaga yung driver oh. May sa ilalim eh. Pwede kaya akong gumawa ng ito. Kukopiin ko to. Para makapaglagay din ako ng ibang driver. Try natin. Tapos dapat sana pag sumasagad siya dumidiin yung tuning module. Tama ba? Parang mali. So ayun, testing nga natin kung anong tunog na ito. May cover pa pala. Ano siya, bakal? Ang cable po ay nagkabulbol na. Ayan. Birang yan. Nasaan ang right sa left dito? Ayan, yung right, yung pula. Yung ito right. Ang lutong. Sobrang higpit Ang lutong ng tunog Try natin. So try natin isukat. Yung right. Okay Mukhang gusto nila. Nalilito lang ako. Try natin. Ano ba yan? May bumubusina pa. Hindi naman siya nahulog Ang lakas yung driver niya, pero maganda naman. May naisip ako Pwede kaya yung TWS module. Ang maganda gagawin TWS. Sobrang higpit niya po. Grabe naman yun. Higpit. Aray, ang sakit. Tanggal ko na isa. Ayaw.
Sana lang muna. Hirap tanggalin eh. Magpit talaga yung MNCX niya. Bago pa kasi. Saan tatanggal? Hindi ko maintindihan bakit pag yung TWS yung ginagamit ko, but hindi siya bumabaon, no? Oh. Ayun yung magstay dun. Kailan kaya nga? Ano ba? So yan, mukhang hindi pwede ata yung TWS. Try natin lagyan ng foam. Ito para sa bato. Grabe, sobrang laki na ng tenga mo. Lalagyan mo pa na silicone. So, yung ganyan yung tsura niya. Yun, sakto. Kapag ka meron silicone. Kaso maganda kaya yung tunog ng silicone. Hindi natin alam. Itong isa. Medyo ano talaga yung MCX. Kailangan mo talaga ng pwersa. Dito na lang muna yung video natin. Tatanggalin ko muna itong MMCX. Tapos tatry kong i-review. So, hanggang dito na lang. Thank you for watching and don't forget to subscribe.